Welcome back to my channel, at kung bago ka pa lang sa channel na ito, ay i-click mo na ang subscribe button, pati na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga masasarap na recipes. Ngayong araw ay gagawa tayo ng masarap at katakam-takam na dessert. Ito ay ang Brazo De Mercedes. Ang mga kailangan natin sa paggawa ng Brazo De Mercedes ay 10 egg whites, 2 tablespoon ng lemon juice, 1 cup of sugar, 2 tablespoon ng baking powder, 8 egg yolks, 1 big can of condensed milk, at 1 cup ng powdered sugar. Natatakam ka na ba? Simulan na natin ang paggawa ng masarap at katakam-takam na dessert, ang Brazo De Mercedes. Ang unang step natin sa paggawa ng Brazo De Mercedes ay i-separate ang egg yolk sa egg whites. Dapat ay maging maingat sa pagse-separate ng egg yolk sa egg whites dahil kapag nalagyan ng kahit konting egg yolk ang ating egg whites ay hindi na ito magiging fluffy. At kung ikaw ay naghahanap ng pagkakakitaan ngayon, subukan mo ito at baka ito na ang iyong hinahanap. Kung interesado ka sa recipe na ito, ay keep on watching po. Ilalagay ko sa description box below ang kompletong listahan ng ating mga ingredients. Magsha-shoutout din po tayo sa dulo ng video na ito. At kung gusto mong magpa-shoutout ay mag-iwan ka lang ng comment sa aking comment box below at isa-shoutout natin ito sa susunod na recipe. Sunod naman ay iset aside ang egg whites. Gagawin muna natin ang ating custard filling. Kunin ang egg yolks at haluin ito. Sunod naman ay ilagay ang 1 can ng condensed milk. Haluin lang ito para ma-mix na maayos ang condensed milk sa egg yolks. Sunod ay lagyan ito ng vanilla essence. Optional lang po ito. Pwede din kayong gumamit ng lemon zest. I-mix lang ito ng mabuti. Habang hinahalo mo ito ay i-click mo muna ang subscribe button, pati na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga masasarap na recipes. Ilagay ang ating egg yolk mixture sa kawali at isalang ito sa mahinang apoy lamang. Halu-haluin lang ito para hindi magbuo-buo at masunog ang ating custard filling. Kapag tinigilan ang pagkahalo nito ay hindi na ito magiging creamy. Kapag naging creamy na ang ating egg yolk mixture ay pwede na nating patayin ang apoy. Ipagpatuloy ang paghahalo sa ating egg yolk mixture for another 5 minutes. Sunod naman ay kunin ang ating egg whites at i-mix ito gamit ang hand mixer in high speed for 20 minutes o hanggang sa ito ay maging fluffy at stiff. Next ay lagyan ito ng lemon juice at pakonti-konting ilagay ang asukal. I-alternate ang paglalagay ng asukal at baking powder. Ayan,
Ready na ang ating egg white mixture. Kunin ang baking pan at lagyan ito ng baking sheet. At pakonti-konting lagyan ito ng ating egg white mixture. I-flatten lang ito hanggang sa ito ay maging level. Dapat ay hindi masyadong makapal o masyadong manipis ang ating egg white mixture. Gamit ang tinidor ay lagyan ng design ang ating egg white mixture. Makakatulong din ito para hindi lumobo ang ating egg whites habang niluluto sa oven. I-preheat na ang oven sa 350 Fahrenheit o sa pinakamahinang apoy lang. I-bake natin ito for only 12 minutes. After 12 minutes, luto na ang ating egg whites. Palamigin ito for 10 minutes. Pag malamig na ito, ay i-dust lang ito ng powdered sugar gamit ang ating strainer. Ilalagyan natin ito ng powdered sugar para hindi na ito dumikit sa ating baking sheet kapag binaliktad na at mas madali na din itong i-roll. Kapag nalagyan na ito ng powdered sugar, ay pwede na itong baliktarin. Dahan-dahan lang sa pagtanggal ng ating baking sheet para hindi ito masira. Dito ay gumamit ako ng bread knife para pang-alalay habang tinatanggal ko ang baking sheet. Kapag natanggal na natin ang baking sheet, ay pwede na natin itong lagyan ng ating custard filling. Gumamit ng scraper para mas madaling ikalat ang ating custard filling. I-make sure na level ang ating custard filling para mas madali itong i-roll mamaya. At kapag nalagyan na ito ng custard filling, ay dahan-dahan na itong i-roll. Maging maingat sa pag-roll nito dahil madali itong mabitak. At kapag na-roll na ito, ay hawakan lang ito for 5 minutes para hindi mawala ang shape nito. Ayan, ready na ang ating Brazo De Mercedes. Kumuha ng malinis na plato at dahan-dahan itong ilipat. Tikman na natin. Kain na tayo. Mangaon na ta! Pwede din tayong gumawa ng braso cups. Ito ay pwedeng-pwede nating gawing negosyo. Ilalagay ko sa baba kung paano naman gumawa ng ating braso cups. Abangan sa ating susunod na recipe ang Brazo De Mercedes on cups. Shoutout muna tayo. Sarap! Nabigyan ako niyan, sobrang sarap, sabi ni Mix Videos Channel.
So yummy, sabi naman ni Victor Murillo. Super, sabi ni Desi Crazy Ideas. At kung gusto mo namang magpa-shoutout ay mag-iwan ka lang ng message sa aking comment box below at babasahin natin ito sa susunod na recipe. At kung nagustuhan mo ang recipe na ito, ay bigyan mo ng like ang video na ito at i-click mo na rin ang subscribe button, pati na rin ang notification bell para lagi kang updated. Thank you for watching!